Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Alam mo, sa sobrang init sa Pilipinas, kung pwede lang lahat nakahubad. Kung pwede lang, lahat na lang ay shinave. O kaya minsan mahirap na rin kapag mahaba yung buhok, no? Nakakadagdag ng init. Anyway, nagbabalik po inyong kadaldala na daldalerang atleta DJ Mara Tony. At ang topic nga natin today is pag-shave. Hoy, wag mong gagawin nakakatawa yung pag-shave. Alam mo, maraming benefits yan. Kapag ka nag-shave ka, it doesn't just make you feel good or look good. Pero sabi nila, mas tatagal daw buhay mo pag nag-shave ka. Siguro dahil may factor yun kapag ka yung sinishave mo, sabi nila kasi pag may hair follicles ka, yung hair follicles, yung tumutubong buhok, kapag ka shinave mo siya na mas marami, mas delikado. Pero kapag ka marunong ka mag-shave, may mas mahahaba raw ang buhay mo Umaba ang buhay Anyway, so ngayon nga, kanina nabanggit ko na kapag ka pala nag-shave ka, mas maganda raw kapag ka nag-i-invest ka sa mamahaling pang-shave. Ano ba pinagkaiba nung pang-shave na normal? Alam mo yung may nabibili sa Novo o sa Mr. DIY na tig-30 o meron nga tig-20. Pagka ganun pala, may nakikita kayo, lalo sa mga kalalakihan na, correct me if I'm wrong, meron kayong pang-shave na isa lang yung blade. Tapos meron din naman nabibili sa Landers o SNR. Wow, social! Yung 4 yung blade. Sabi nila kapag ka gumagamit ka raw ng isang blade lang pag nag-shave ka, may tendency raw itong ma-shave mo yung buhok mo tapos madamay yung balat. Pero kapag ka bumili ka nung 4 na pang na blade, yung 4 na blade na yon pag shinave mo, as in buhok lang yung makukuha niya. Pero price difference, ang 4 na blade po na ito is more than, kung di ako nagkakamali, 400 pesos din ang isa. Mahal, di ba? Pero yun nga yun din yung maganda kasi kapag ka marunong kang maglinis ng mukha mo at lalo na mag-invest sa mga mamahaling pang-shave, di mo na kailangan bumili araw-araw, di ba? Meron kasing iba, pagka nag-shave ngayon, kunyari mag-shave ka 2 days, 2 days lang, for sure tutubo na yan, di ba? Yung 2 days na yan, syempre hindi mo naman nakukuha lahat ng buhok o nasasagap lahat ng buhok, tutubo agad. Pag tumubo agad, bibili ka na naman ng panibagong shave. Tapos hindi mo na malayan yung pang shave mo, may anong tawag doon? Nangangalawang na. Tapos imbis na mapahaba nga yung buhay mo, kasi nga gumamit ka pa ng nangangalawang, ayan, nagka-tetano ka pa. So ngayon, isa rin sa mga pinakamaganda, sabi nga raw, ang isang benefits din kapag ka nag-shave ka, syempre malinis at presko sa pakiramdam. Kailan mo ba naranasan yung mag-shave yung buong pagmumukha mo? Malay mo, di ba? New look yan. Malay mo this year, ngayong, simulan mo na ngayong buwan, January. Sige, kung hindi ka pa nila na nakikita na nag-shave ng buong mukha mo, huwag naman buong mukha, syempre yung bigot. May sama yung kilay, babe. Yung bigote mo, tapos yung balbas mo, tapos bigla kang nagpakita sa partner mo. Ewan ko na lang kung di ka makaano dyan. Pero maganda yun magandang investment yun na kahit papaano, mag-invest ka na sa medyo pricey na pang-shave. May magandang shave yung Gillette ba yun? Gillette baka naman. Yung Gillette na kapag ka may yung 4 nga yung razor, di magkano yung 400? Ulam na lang natin mamaya, sardinas. Pero at least yun, alam mong safe ka. At syempre, alam mo na habang tumatagal, hindi agad nasisira. Diba? Minsan kasi maganda rin kapag ang binibili natin is more of the quality kesa dun sa quantity. Napakaraming mga gamit. Ang bilis mo masira. Wala rin, B.
O siya, mamaya, babalik ulit ako. Usapang hygiene, syempre, para habang tumatagal, pasarap ng pasarap at pabango ng pabango rin. But for now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Thursday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1